kakarating ko lang ng evening shift. And, wow, thank you. Bumili siya. And then, may mga flowers. Oy, happy Valentines. Honey. After ng duty ko, happy Valentines. May bigay siya. Noni. Tapos may dalang chocolate. Eto. Charang. Kita tuloy yung mga nakasampay. Charang. Andun pa yung regalo niya ng birthday ko eh. And then this one. Buti ngipin ka rito. Pinalayan niya. Pinalayan niya. Diba? Oh, it's real.